So, basahin ko yung report ng Interagency Task Force for COVID. I'd like to read it slowly so that everybody is put on notice. There is no room for misinterpretation or maybe a double or what you would call, let me look for the word, I forget, but I'm sure it will come back to me. So first, let me read it. Sabi ko para clear lahat, mga galing ito sa task force whose actions would govern the behavior of government, pati ako. Ako tiga, the president, so it goes to me, then it goes down to the critical persons involved here. And it is Secretary of Defense Lorenzana and Secretary Anyo of the DILG. Then also critical as the mga managers sa ating economy, pati yung nag-i-implement sa actual distribution. Binigay ko kay General Bautista. Retired na yan sila lahat. All civilians. But I have to have the critical mind of a military sa itong pera pag marami yan. Bakit ako kaya ko yung intindihin about the economy, but yung implementasyon at pagpaunawa kung paano ito gawin, I have faith in these three guys, and I would like them to proceed in a manner that they were trained to act and think. That is a military trained mind. Our resources through the Bayanihan Heal as One Law has been mobilized, implemented. Yung iba nakatanggap na, yung iba wala pa. So, as I go along, try to understand what I'm saying. I am reiterating that our most vulnerable citizens, especially the poorest of the poor, must receive the government's assistance immediately o hindi patayan sa gutom. Alam ko na we cannot just focus or zero in itong the poorest of the poor. It's actually it has bloomed into something ginagamit sa politika, mga politiko na will go for the poorest of the poor. Pero yan talaga ang totoo. Marami ang may gusto. I will discuss it when I reach the point raised by Governor Remulla of Cavite, which I think is valid. We'll try to remedy whatever kung may pulot pa tayo sa daan. The economy is not moving, stand still, so wala tayong kita. Ang ginagamit natin, ito na yung nireserba natin na pera. Ang pinagyayabang ko na may pera tayo, it's 300 billion. Mabutit na lang nandyan talaga. Kaya kung hindi, kung minaldas ko yan ng mga project na karamihan naman kukurakot, mas mabuti pa, sabi ko, na itong pera na tinago ni Dominguez, pero may order na
tipid ka talaga, tipid tayo. Hindi natin ito pera, tipid, tipid. So that's what we do in the cabinet. I am really, alam nila yan, and you can ask all of them. Allergic ako sa paghingi na ng pera ang project ng mga cabinet members. Yung iba hindi ko talaga pinipirmahan. Ayaw ko lang sabihin, may iba dito involved sa to 70 billion. Sabi ko sa kay Mijaldia, kindly tell the cabinet member that I am not signing his program. Not because I do not trust him, but talagang isali na lang natin sa lahat kasi kukulangin tayo. Tapos yung poorest of the poor, yun namang hindi poorest of the poor, magrereklamo yun kasi sila, yung minsan yung nang umuupa na ng bahay, kumikita ng buwanan. Yung poorest of the poor, yan yung araw-araw na hindi makakain kung hindi makatrabaho or wala ng trabaho. Ito namang ang tawag natin na sa middle income, yung kanila makaupa lang ng bahay na medyo maganda sa subdivision, then may kunting pera sila para dideposito nila for the rainy days. Now, what is really very sad is that the rain has arrived. Yung save a penny for a rainy day, dumating sa ating generation. Hindi natin gusto yan. Ayaw kong magkulong ng tao. It gives me nightmares thinking, kaya pumayat. Kasi ako, pag nagising ng gabi, pag umihi ako, hindi ako bumabalik sa kama. Diretso ako sa lounging chair. At mag-isip na ako, maabutan ako ng daybreak. Magtingin ako sa labas, bintana. Paano ko? Sa akin lahat maghiram o the 100 billion pesos for 1 month or the 270 billion pesos for 2 months yan, nakaprogram na as earlier estimated is not enough. I'm calling on the Secretary of Finance to generate. Magnakaw ka, maghiram ka, walang pakialam, i-produce mo yung pera kasi pag naubos na ito, hindi ko malaman. Itong COVID na ito talaga yung tunay na at the start sinabi ko sa inyo. Bantay kayo dito, bantay tayo. Talagang yayariin na itong COVID na to. It might not really cripple a country, but it will, of course, cause a sadness and fear kung paano tayo makaraos dito. We are exploring options to adjust our budget. Yung budget na yung earlier na budget, wala pa yung COVID. Sinabi ko, bawasan na lang yung iba or totally ilaglag mo na lang yung project na yan, iligay mo dito kasi ang unahin natin, ang tao, ang tiyan. Kasi pag wala nang kinakain, a human being can be violent. Especially makita niya yung mga anak niya wala nang kain, nag-iiyak siya, maghingi ng gobyerno, tapos wala na akong maibigay at maubos yung bigas natin. Parang hindi lang ako, lahat
lahat sa buong mundo. Kami yung in charge sa gobyerno. Yun ang problema namin. Problema ko, problema ni Trump, problema ng lahat. Kasi yung economy nila, pareho man tayo lahat. Walang kita. Puro gastos na lang. Wala nang kumikita araw-araw na magbayad ng buwis, magbayad kung ano-ano. That is income for how it would impact on our GDP. Yung GDP is just yung income ng ekonomiya based on the income ng gobyerno. That's what it's all about, actually. So, ang gobyerno kasi cannot print so much money. Hanggang ano lang ang value ng ating economy that is equal to your value, how much money you can print, how many trillion or billions are you allowed. Yan ang economy mo. Hindi mo sabihin na, mas malaki yung iyo kasi mas malaki yung sa Amerika. Sa Amerika naman, may trabaho. Lahat nagbibili ng eroplano, bala, kasi gusto ng gulo. Ang gulo para kumikita. Well, okay, if you look at it that way, well, they want wars to continue so that they will earn, so that yung bala nila, baril nila, yung mga kanyo nila, mga eroplano nila, bumibili tayo para, kagaya nitong atin ngayon, patayin yung Pilipino kasi nagre-rebelde, nagkikidnap, tapos binababoy yung tao, pinuputulan yung ulo, pati yung mga sundalo ko. Yung ganun. So that is how it is. Everybody wants war, trouble, because kung wala ng gera, ang kita itong mga to, these countries, producing the armaments and the lethal things in a inventory sa bodega. Ganon yan. Isipin mo na lang kung wala ng gulo. Sino magbili ng bala? Sino magbili ng baril? Yan ang share ko, yung nalaman ko lang. The little knowledge that I have. I'm sharing it with you. I may need more minutes or hours to talk with you. But at least kung makinig kayo, you'd be able to understand even my paradigm, ang paningin ko sa buhay. At ang paningin ko kung saan ako tatagal. Saan ako pupwesto dito. Once again, I am asking the utmost cooperation of the public in these trying times. Let us see the needs of our poor brothers and sisters who are hit most by the pandemic. You know, lahat tatamaan ito. Kaya sa lahat ng bansa sa mundo, isang order lang. Pasok kayo sa bahay, huwag kayong lumabas kung ayaw ninyong mahawa. But for those people, Filipinos, who have to, go out to earn a living sa mga palengke, makikita mo naman, nobody's obeying the order. And, the devil and the deep blue sea ako eh. Lahat ng gobyerno, ito ang sinasabi. Go inside your house and lock it and do not come out until the pandemic is over. When the reason why we are ordering you inside the house is also science. Period. Deadly thing. That is why huwag kayong lumabas. Kasi alam mo ito, it's in the air.
I hope you were able to see the Japanese expert science paano mag-transmit. Kung kaharap ka lang ng ganon dito, less than 10 feet away, then I sneeze, mag-atching, mag-ubo ako. Tapos tinignan nila sa infrared. Pinatayin lang yung ilaw, tapos tinignan nila at tapos naglagay sila ng dami. Pag makita natin, nakita ko this morning, early, paano lumilipad yung sumasama sa hangin. Kaya mag-mask kayo. Kasi pag nahigop mo yan, it's in the breath. Lahat naman tayo humihinga. Pag nandiyan ka, less than 10 feet, may hangin, dadalhin yung nagtawag na yung si microbe. Yan ang explanation ko bakit. Wala tayong panalo dito. Hindi ito. Kung mabaril lang ito, wala. Natapos na ito. Bigay ko lang sa isang kumpanya na sundalo. Dito, sa likod, maraming sundalo dyan. Hindi, tapos na sana ito. Pati sundalo nito. Kaya nakaawa ako sa mga sundalo at mga pulis. I hope that you understand. That was the reason why. It's a private thing, but nagdadasal ako. Basta nagdasal ako para sa bayan ko. To my fellow, to my brothers and sisters, especially those who have more in life, baka makatulong kayo sa extent ng financial assistance. Kung hindi mo na masyado kailangan at alam mo na may minagugutom, bigay mo na lang para hanggang maubos ang may border yan eh. Tulong mo hanggang dyan lang. Ang gobyerno, ganun. I would like to be honest. Ang 100 billion pesos per month, 300 yun. So, ang 100 billion pesos budget or 270 billion pesos for 2 months as they are estimated. Hindi talaga tatagal yan. It's like water, spring. Ewan ko itong Pasig River, how long it would. But long after wala na tayo, siguro yung Pasig nandyan pa yan. Pero hindi yan kagaya ng ating gobyerno na walang katapusan ang pera. Your money, money ko, money ng mga sinong may deposito sa bangko. Pag ginastos ko yan, mauubos talaga yan. Wala namang kita puro bigay na lang. So that is a problem. Kaya sana yung poorest of the poor, which is the popular cliche o politician, nandiyan kami sa inyo ka poorest of the poor. Patignan mo kung nandiyan na sa pwesto. Poorest of the poor, kayong panahon nila, nakita naman ninyo. Anong ginawa? Anong ginawa nila? No? Nasa gobyerno, itong madadaldal, nasa gobyerno nakita. O nagsuporta ng gobyerno na yun. Tatignan mo. Yung
private sector kung makatulong lang kayo. Alam mo bakit? Hindi yung private sector na yung buwanan lang rin ang sweldo pero may bahay, either financing o umuupa sa category, unfairly though, middle class na yan sila. So, ang sagot ko kasi dito, sagutin ko na lang. Ang solusyon nito is vaccine. Walang iba. Unless and until the bright boys, the scientific minds can come up with a vaccine or a previous, sabi nila, wala talaga ako. Wala akong maitulong except gagawin ko lang kung ano ang makabuti sa bayan na huwag baliktad. Pero sabi nga dito, the resources is not infinite. Infinite is everlasting. It's finite. Finite is hanggang may border lang talaga. So sa buhay na ito, lahat talaga may border, pati ang buhay mo. O whatever it is, pera mo. Maraming mga mayaman dito noon, panahon estudyante po kami. Ngayon wala na. Because, ganon ang buhay. There's not enough money to go around. Ang gusto kong maintindihan ninyo, na itong problema natin, talagang problema ito. Kung ayaw ninyong maniwala, edi kayo, basta ang pangkontra nito is stay home at huwag kang mahawaan because it's in the air. Nandyan sa hangin eh. Pero hindi niya magtagal yung mga virus sa labas, sa init. Pero nagko-contaminate yan madalas yung itong sana mapanood ninyo yung experiment ang ginawa ng mga Japanese doctor. At pinalabas doon sa Amerika. Ang Amerika talaga ang nawalop. Maraming patay sa Italy, Spain, France, pati Amerika. Ngayon, bumaba ang patay nila. Pero the prediction is really dire. For as long as there is no vaccine or any medicine that these men of science can think of to put an end to it, we will suffer. Hindi ko alam kung kailan kayo, sabihan ko sa inyo, bahay lang kayo. Hindi ko alam kung kailan ako makahatid ng pagkain sa lahat. Hindi ko alam kung saan ako magkuha ng pera. Hindi ko alam kung ano ang ipagbili ko na kung may magbibili. So just stay alert. Makinig tayo hindi ito trabaho ng abogado ha. Trabaho ito ng mga medical experts pati men of science. Hindi, I just happened to be here. I just happened to be here. To my chagrin, maybe. Bakit sa panahon ko tumama itong mas matindi ito sa gira. Walang kalaban hindi mo makita. Nakita mo pati lahat, pati Taliban, takot sila. Lahat. Kasi yung pawis lang, sagaran mo yung pawis. Yung distance rule, social distancing. Okay, I just say distant rule.
isundin lang ninyo. Kung hindi ninyo masunod, well, I would say na hindi naman kasiguro kayo mamamatay. I hope not. I hope that you will not get sick. I hope that you will not die. Alam mo bakit kung mamatay ka? Sabihin ko sa iyo, galing hospital o saan ka clinic, your body can only be handled by people who are fully protected. Hindi ka na makahawak kung sino yung namatay. Ayoko nang magbanggit ng Basta kung sino yung namatay, hindi mo mahawakan. Balot, diretso yan, tapos diretso sa sunugin crematorium. Hindi ka nga makaburol. You will not be allowed na magburol ka ng isang tao na matay sa COVID. Sunog talaga yan. Kaagad. Ora mismo. Hindi mo na makita. Makita mo na lang sa malayo na kinakarga ng punerarya. Hindi ka maging lapit. Parang robot yung lahat sila lang pwedeng humawak, sila lang pwedeng magpasok doon sa burner ng katawan. Sila lang. Ikaw, tingin ka sa malayo. Yan ang consequence ng COVID. Ayaw kong sabihin yan. Pag yan ang totoo. Pag kung maniwala kayo o hindi, kung ayaw mong maniwala, hindi magpakamatay ka, makita mo kung saan ka dalhin at papaano ka. You are not even buried. Because you are a dirty carcass, patay. You must be destroyed by burning. Dahil sa COVID. The one single sa atin, COVID. Lahat yan. Yung problema natin sa COVID. Ang anong solusyon? Huwag kang mahawa. Paano po? Huwag kang lumabas ng bahay. Paano ang kain namin? Maghanap ka ng paraan. Pero, mag-ano ka lang, basta may mask ka lang. Kaya sinasabi, ako hindi. Yung mask hindi naman this being the Holy Week, I am calling on the nation to come together this Holy Wednesday afternoon and pay tribute to the indomitable spirit of the Filipino and unite in one prayer to God to fight our common enemy. May dagdag, nag-improve ba tayo? I really do not know. How many died today? I have no, hindi ko alam kasi per ora yan eh. Pero sana, ang ano lang nito, God is the only one who can really solve the problem for us. Ang tulong ba sa inyo ay sapat, kayong poorest of the poor, at kayong I would say you have to consider us also as poor because yung deposito namin, yung aming pera, may border rin ito, ang bulsa. Hanggang dyan lang ako. Kaya na-discuss ko sa inyo. Pero kung pagkain, may makain ba tayo? Bigas, I will try. Maghanap ako paano ang paraan. So, kailangan ng categorical statement from me coming from the Interagency Task Force. Ang lockdown, wala talagang solution.
Pero kung ayaw ninyong maniwala, take the risk. May mga tao rin talaga, alam mo, sa totoo lang, I'd want to be, hindi ako nagbabastos ng tao. I'm just trying to explain to, sinishare ko nga sa inyo kung ano ko yung nakuha sa buhay, na pag-aralan ko sa buhay. Not necessarily sa eskwelahan. Alam mo, kung magdating ito, talagang maging crisis, hawa dito, hawa doon. Yung SARS, hindi nagtagal, tinignan ko, maraming namatay sa iba. Pero dito, wala masyado. Ang sabi ko lang, I am not posturing a position here. Baka talagang mali ako. At ito namang, hindi ko, I am not, pero baka yung init something to do with it. I hope. That's just my prayer. There are a lot of people also coming up with that kind of thinking that maybe yung weather, climate, temperate zones, tropical, init, makatulong. So yan ang hiningi ko sa inyo, yung panawagan ko. Be patient at intindihin ninyo kami sa gobyerno. We would appreciate it. Yung ano lang, mag-intindi lang, President, huwag kayong masyado. Total, kung sabihin ko na talaga na wala na akong magawa, then magplano ka na kung anong gusto mong gawin. When the resources are all exhausted and the pandemic would claim millions of lives, I hope really and I pray that it will not. Pero kung ganon, wala na akong magawa. Malapit na. Ilang buwan lang ang reserva natin. Ako handa akong ipagbili yung buong Dewey Boulevard sa gustong mag-reclaim. Bigyan niyo ako ng bigas. I-approve ko yung kasi hindi ako pumayag na mag-reclaim because reclamation sa Manila Bay would trap is environmentally mag-collapse ang Manila. Tapos there will be I would say may mga syudad na bago, mga apartments, mga high-rise. But then the city of Manila, given its lack of water treatment o treatment sa waste o wala. So pag kanon ang ginawa mo, patay ang Manila. So sabi ko, kung gusto ninyo, you just wait for 2 more years. Bahala na kayo. Ang susunod sa akin, He will decide for us. Or if I do not reach the finish line, then my successor will do it for you also. Ako, lumalabas ako. Hindi naman ako pwedeng ang lahat ng tayo magtago. Wala na. I have also to magsusugal rin ako. If you really want to know, we have discussed it actually even before this. We are inclined to extend the lockdown up to April 30. Tignan natin after that. In the meantime, magdo-double time kami.
doon sa tinatawag ni. May I address myself to the people who have the money now to help, pati yung mga employers. Alam mo, tulungan ninyo ang gobyerno, ang bayan natin. Kasi pag bumagsak ang gobyerno, bagsak kayong lahat. Pero sabi ko nga, I end this with a prayer. Yun lang. Gusto ko lang masabi rin ng ano nga sa utak ko para maintindihan rin niyo ako. At sana next time I would talk to you, baka mag-improve na situation. Whatever be the correction, makorek itong it's an anomaly sa ating buhay sa mundo. May ganon. So, if it can be corrected, lahat naman tayo, we only live if it's time. He created the world, planet Earth, and if God wants it ended, so be it. Salamat po.